Buksan ko na ito, ang Japanese Mazimin. Ayan. Yung arrow nandito, kaya dito ko siya buksan. Ayan. Tapos, mayroon siyang ganito. Ayan siya. Iwan ko kung paano ba to lagyan. Maraming tubig or kunting tubig lang. Siguro, diretso na to. Tapos, halang jud kay ni. Paninguton jud og taman karon. Paano ba to? Maraming tubig or kunting tubig lang? Pero parang kunti-kunti lang tubig. Kuntiin ko lang ng tubig. Baka kunting tubig lang to. Di ko alam kung maraming tubig, ayan, wala tayong magagawa. Tapos, iganyan ko siya ng tinidor. Iganyan ko lang siya. Be? Ayan. Ayan, na-close na. Antayin muna natin maluto ito. Ewan ko, noodles to or parang kanton. Hindi ko alam. Ignorante kasi. Japanese kasi ang nakalagay. Japanese. Pang Japan ang pangalan niya. Tapos na ay step 1, step 2, step 3, step 4. Pero pang Hapon ang nakalagay na sulat. Tapos ang sinundan ko pagbukas, may araw kasi nakalagay. Tapos yung nakalagay dito, Hapon din. Kaya, dito ko siya binuksan. Paganyan. Diba? Yan. Antayin natin to maluto. Yan. Before that, magpakilala ako sa inyong lahat. Kasi marami din ang nagtanong sa akin. Ako pala, si Richie Yamuay. Nakatira po ako sa Mapua, Balingwan, Misamis Oriental. Ayan po. Ang pangalan din ng partner ko, Sherwin Singh. Nakatira siya sa Esperanza, Kenugitan, Misamis Oriental. Magkalapit lang ang lungsod namin. May nagtanong din, ano daw ang gamit ko pag vlog? Cellphone lang po ang gamit ko pag vlog. Sa mga nagtanong sa akin, ano ang gamit kong apps pag edit? Ang gamit kong apps pag-edit, KineMaster. Saan daw ako nag-edit? Sa cellphone lang din po ako nag-edit. Kasi nasanay ako sa cellphone. May unsa man niya? Uy. Mao na ni siya. Parang maanghang na maanghang to Amoy pa lang, maanghang na talaga. Ito sis, ang pinadala mo sa akin. Galing ito Japan, imagine. Galing ng Japan. Ayan. Siguro anghang to. Daan pa jud ko, anghang jud. Halang jud siya. Be? Subukan ko ha. Kasi parang luto na siya. Dito kasi sa amin maingay. May mga motor dumaan, may sasakyan dumaan.
Ginuko halang jud kayo. Halang jud kaayo. Grabe ka anghang. Diyos ko day. Grabe ka anghang jud. Anghang na anghang jud siya. Una na po'y nagtinda og kuan. Isda, love us, tamban mo diha. Libre pili, libre bukiki. O, di ba? Tamban mo diha, tamban. Kadalasan ang pumunta dito magtinda ng isda, tamban. Ang tinda nila tamban. Kasi mura lang. Sugba, prito, kilaw, kuno, di ba? Pero halang jud siya. Halang kayo. Galing ito Japan. Halang kayo, sirs. Ano na kita'y tamban, sugba, tula, kilaw. Prisko, barato, dagko. Diba? Alitik. Pagka, tinidor. Sakit ngipon, makawala ni ngipon, sakit. Isulay dani bakaon. Ali. Kuya sa tinidor ka. Sakit daw ang ngipin ng kapatid ko. Ipakain ko nito para mawala. Isa yun. Halang kaya? Hindi man halang. Lingkod ya. Ganyan yung lingkod. Daghan no? Halang kaya? Halang ba daw kuno? Di ni halang. Spicy ra. Gina, lamon. Halang kayo lagi. Halang kayo ko anaad. Kan para mawala ang sakit sa ngipon. Halang sakit sa tutulan. Mao gani para wala na mga ulo na sa ngipon. Gilamian siya kay dugang-dugang kayo. Igupan sabaw. Lami siya pero halang kaya. Kana daghan na. Higop din sabaw. Kanton mo gud sa sabaw. Kanton. Kira na Dali sa sabaw eh. Higop pa Hindi lang tayo sabaw. Nato. Kaya sabaw. Grabe ka lang ba dugangi. Grabe ka lang pero dugang-dugang. Sabi man. Lagi. Ito apa man dadto? Sarap. Halang ko no pero dugang-dugang siya. Ito pa sabaw Sagutsot ng gani. Di ako. Grabe ka lang. Dami Mapaling di dato tong kwat? Gabrihan mo? Ikan atong dikan saban ba Kwan bibi? Magana. Ano mo guys? Lambi akong simod na lambi akong simod.
Sabit na lang, oy. Namilit akong gila. Napadanitik ato lutoon.